Guys, ang kalmadong araw na naman. So, ang babanata natin ngayon. So, tatanggalin ito nating kid sa 4DR5. Ito, guys. Yan, kasama ko si Dudong Kimson. Yan. Overhaul ito. Yan, guys. Bubungkagin. Bubungkagin natin. Yes, guys, simulan na natin. Hanap lang tayo ng piston na lagyan natin ng silpo natin.